Surat Ash-Shams. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wash-shamsi wa duhaha. At sa araw at sa kanyang marilag na liwanag. Wal-qamari idha talaha. At sa buwan kung siya ay sumusubaybay sa kanya. Wan-nahari idha jallaha. At sa maghapon kung ito ay napagmamalas ng kasikatan ng araw. Wal-layli idha yaghshaha. At sa gabi kung ito ay lumulukob sa kanya. Was-samaa'i wa ma banaha. At sa kalangitan at sa kanya na lumikha nito. Wal-ardi wa ma tahaha. At sa kalupaan at siya na naglatag nito. Wa nafsin wa ma sawaha. At sa tao o kaluluwa at siya na lumikha sa kanya sa ganap at angkop na sukat. فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا. At kanyang ipinamala sa kanya kung ano ang tumpak at mali. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا. Katotohanang siya ay nagpapadalisin ng kanyang sarili ay magtatagumpay. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا. At katotohanang siya na nagpapasama sa kanyang sarili ay mabibigo. كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِطَغْوَاهَا. Ang pamayanan ni Thamud ay nagtatwa sa kanilang propeta sa pamagitan ng kanilang paglabag sa kautusan. إِذِ انبَعَثَ أَشْقَاهَا. Nang lumantad ang pinakabuktot ng tao sa kanilang lipon. فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا. Datapot ang sugo ni Allah ay nagsabi sa kanila, maging maingat, yan ay isang babaeng kamilyo ni Allah at huwag siyang pigilan na uminom o saktan. فَكَذَّبُوهُ فَعَقَرُوهَا فَدَمْدَمَ عَلَيْهِمْ رَبُّهُمْ بِذَنبِهِمْ فَسَوَّاهَا. Datapot sila na nagpasinungaling sa kanya at hindi pinakinggan ang kanyang mga sinasabi at kanilang binigti ito. Kaya't ang kanilang Panginoon ay nagwasak o nagparusa sa kanilang lahat dahil sa kanilang kasalanan. وَلَا يَخَافُ عُقْبَاهَا. At siya si Allah hindi nangangamba sa anumang magiging kahinatnan nito.